Ayan po rambutan. Oh. Ano rambutan. This is rambutan. This is rambutan, oh. This is Rambo. Kaya baitan. Yan, oh. Chinese na pala yung Rambo pare. Ha? Chinese na pala yung Rambo. Wah, oh. Rambutan. Lilinis po pare ko. Ayun, oh, mamulsa ko po. Magsarong ko. Hihihi. Alda po bunga, oh. Yan na po balong pare ko magsarong. Aro tinukiyeng metong. Tinukiyeng lang nga dua. Tapo, diretso lang yung bulsa. Ayan, oh. Kabunga na yung rambutan. Rambutan. Ayan po rin yung rambutan, oh. Makapadurot siya pong rambutan. Ayan po. Rambutan na po rin. Malwalwala pong variety rin rambutan gini. Yan bayo la pa, baka September la pa mo po rin, no? So, Smart Pin Farm. Yan September. Ano lang variety rin eh? Yellow lang ano rin eh, yellow. Uli nga pang mag-yellow. Ay ito mag-yellow nitang rin at yung babo. Variety yellow. Ito, nanalang variety rin yung kining metong. Magandang baklasin. Na? Baklasin na araw. Baklasin. Itong mga puno. Itong mga puno, lebentala. Makapuno. Makapuno. Second batch lang po ano rin, second batch. Maglinis siya pong maglinis siya sanga. Bukan tayo ni kunan. Ang abe panas. Pinasan de. Hindi pa masyado mamunga ini. Kita kaya bunga ini. Ampo. Kala ko na po rin masisira. Masyado may mga ining rambutan na ini. Pero ay magpisaya pa, oh. Pisaya pa. Oh. Kalibangbang. Kalibangbang. Saging. Uy, abutan niya saging kini, oh. Tahan tayo, puntahan tayo. Tahan tayo, oh. Kababa ng saging. Oh. Saging. Daming puso. Nano yan? Ayan, oh, kabunga na po, kaluto la. Okay, ini kalibangbang, oh. Kalibangbang. Oh. Kaya po, kakal na pwede. Oh, pwede na lang, dagdag yung bulsa. O yan, malyari na lang yung uli po tayo ni. Panaro. Magdala na akong panaro, malyari na rin eh. Oh, ren pa po, oh, karakal na bungan. Second batch na po rin eh. Ren, oh. Iba't punta lang talang pa si Bayorat ang abokado. Oh. Balasenas. Uy, takakaba na po yung balasenas ng adan. Oh, kamanyang. Ano yung Oreni kamanyang. To kamanyang, kabalen. Balasenas. Kalakal da rin kamanyang. Yasera na nga mo, tsukang ini. Hari-hari na. Live.
Oh, manal ko nan din. Ang baba. Yung pinaka doon. Ayan po, oh, mambitas ko. Ito Sharon ko. Sharon. Yun ko kaya pati pun. Oh, itong bisang muntagin eh. Yang abi panas. Nasanta ko po. Pwede na rin. Sira lang mo. Pwede na rin. Kita-kita mo. Ayan po. Yan o. Nakapakisyaron ta na. Yan po rin ako ra o. Palasenas o. Sitaw. Sitaw. Yan. Okay ba't? Yan yung avocado. Avocado. Ano ko? Itakid ko po. Pasyensya na. Oh, wala po mga nabula mo. Oh. Avocado. Bumara. Hey, avocado. Hey, avocado. Ayan, Miko, yan po yung Mikayo, rabbit. O rin, no? Yan po yung rabbit. Roger Rabbit. Oh. Hey! Oh. Gani pa mo po, Ken? O rin po, tipo pong kapaya. Kapaya. Lalo po ata rin manok ng pare ko. Makabulos la. Pahinawala. Panayan ko po. Patsya pinapinanda. Tatik mga dakmakin. Pasyensya na po yung pare ko. Magsarong kong manok. Yan po rin tanaman ako. O rin po. Rin tanaman. Tsapang gandus. O. Ha? Yan mo naman rin take out ko. O yan pa rin lang abukado. Tingnan mo kamanyang lasenas. Sesela na kamo. Ito mo pin. Ating ang vitamin D. Oh. Sana po mag-enjoy kayo ng mag-trip tayo ng Smart Mint Farm. Apin po yung part 3 ni. Ang part 1 po at palabas ke. Siya po po swimming pool ni. Ayan po swimming pool. Ito, swimming pool na po yan. Para noon. Ha? Kaya na pong Banglit. Sitio Banglit, Manlapig. Pastarlak.